This is the iconic Cristo Rey statue or Christ the King statue in Almada, Portugal. This Christ the King monument was built in 1940 as a plea to God to release Portugal from entering the World War II and to celebrate the 50th anniversary of the act of consecration of the world to the Sacred Heart of Jesus, according to Google. This pedestal, including the portico, rises to 82 meters in height. Porteng dakuag, guys. It is so big and so taas. And the monument of Christ the King is the biggest attraction in the municipality of Almada. And then it can be seen in a very vast area. Kaning monumento, guys, Christ the King or Cristo Rey is in Almada, Portugal. Pero makita ni siya sa whole Lisbon. Because kay overlooking man siya overlooking man siya sa city of Lisbon or Lisboa in Portuguese, sa katong old bridge na siya sa kilid dako kaayo taas. So pareha rin na siya nga Cristo Rey or Christ the King monument kanang para sa Brazil ba. So kani siyang monumenta is built in 1940 niya. Inspired ni siya sa Christ the Redeemer statue sa Rio de Janeiro in Brazil. Katubitaw na ang magdupang nga Jesus Christ nga dako kayo pod sa Brazil. Muna siya gisuon na siya sa cardinal pag-uli niya pag-visit niya dito sa Brazil. So na inspired siya gahimo sad siya sa Lisbon gingani. I mean sa Almada, pero makita sa whole Lisbon and beyond kani nga statue. So kaniya kung kuha, guys, ay isgikan gyapon sad ni sa sakyanan nga nagpassing mi aning 25 de Abril bridge nga naman ni siya sa usa ka lugar pod nga Almada ang ngalan, pero kitang-kita na siya sa bridge daan sa old bridge mo na makakuha sa siya sa video. So actually sa bridge makita ang pabang bridge, daghang attraction sa bridge, musud ka sa bridge kanang bridge kanang monument ni abot nimo sa tumoy napoy lain nga monument nga makita lain pod unya dayon katupad yung aqueduct mo na kuan kanang daghan kang kabisihan kung moadto kag Portugal.